Isara kahapak. Street ng lubi. Mga kabuki dia. Na may mga tips dia nga din mga kuan na lang ko. Ubras gamay, mahalay nang, inom na to. Pagkahubog din maoy. Pagkahubog, well. Talaga sa kasimana, pero dabing hagua. Mga nagtira na ka ako. Dito itong kalubian, yung mga wala akong farm. Para kag-juice. Ayaw lahi po dito ay sumpay raman natin. Yes! Nah,